Daming magche-cherry picking ngayon. Daming sasakyan. Ito naman yung mga grapes na wala pang bunga. Yan, lawak. Mainit. Summer na summer dito sa Kelowna. Ito yung mga cherry. Yan tayo mamimitas ng cherry. Haba ng pila. My first pick. My first pick. First tikim. Kunin niyo yung tangkay. Unang tikim. Samit ah. Tikman ko nga itong yelo. Ang dami. Gaganda oh. Dami oh. Pipitasin ko na to.
nga ito. Wag ganyan, itsura. 1, 2, 3. Amay. 1, 2, 3. Tamis. Marami na ako. Ito yung mga Rainier variety ng cherry. Ito yung mga kulay yellow, hindi masyadong pula. Mamaya pupunta tayo doon sa mga pula. Pero matamis to, sarap. Mas gusto ko nga yung lasa nito kasi yung pula. Kargaan tayo dito yung red. Eh, mami, mami, double the caramel. Mami, double the caramel. How to double? Oh, yeah, that's a book. How can you double? How can you double? That's a billion. That's a billion cherries. Oh, that's a billion cherries. कुछ मस्त फ्लॅश आहे त्याच्या आधी जो इथे जो मारमा जो थोडी मोठी देखाय लाल देखाय आधी Ganito, magpitas ng cherry. Oh. Good job. Ito yung red. Tamis din.
Mm. Karami na ako ng kain. Mukhang lugi yung orchard sa akin ah. Siguro nakakain ako ng 1 kilo. Yan, ito yung nakuha namin. Ito yung yellow, ito yung red. Parehas matamis. Ano mo na tabi nga nag-fight na yan. Mura kita ko. Masyaro na gases, di ba? Medical bagay, hindi mo natin tayo. Kira tayo. Mas malalaki naman ito, malaki na parang maroon yung kulay niya. Hey, skip. Tamis na ito. Where's the other one? Lalaki dito. Easy! Ano na yung bakit mo? Tamanan. What did that do?
Tapos na ang pagpitas. Magbabayad na.